Daddy, Mommy, Tia. Subscribe the channel. Good evening. Hello. Hello! Where's Jonah? Over there. March 25, 11 days of lockdown in Manila. Kabibigay lang ng home quarantine pass. So far, may mga namimigay naman ng mga gamot, vitamin C and alcohol, face mask sa mga senior citizen. Meron akong baby, 5 months na siya ngayon. During first month niya, nagkaroon siya ng ubo sipon kasi nahawa kami nung pinsan ng asawa ko dito. Sometimes October, hawa-hawahan. Yun ang mahirap kasi no, kapag halimbawa may isang sipon or ubo sa isang bahay, lahat mahawa. Ganun ka. Lala yung talagang virus. Pero nung time na yon is October pa lang, hindi pa pumuputok yung sa COVID. Takot na agad ako kasi baby pa lang siya. 1 month pa lang siya ng time na yun. So, tumakbo kami sa ospital. Ito yung kanyang baby record book. May badiday. Nangyari yun is November 4. Pero, syempre, inobserbahan ko na muna. Kasi yung first day is sinipon siya. Second day, inubo siya. Tapos nagkasinat. Yung ika-third day, natakot na ako. Doon ko siya pina-check up. Punta kami sa hospital sa pedya niya. Unang tinignan ng pedya na ay yung paghinga. Ang advice sa akin ng doktor, makikita daw na nahirapan huminga yung baby ay sa paghinga dito sa may bahagi ng sa baba ng tiyan. Bawa ito yung pulso niya. Ganyan daw, hindi nahirapan huminga. Pero yung kanyang hinga is normal, hindi ganun kabilis. So hindi daw nahirapan huminga. At pinapa-obserbahan lang sa amin just in case daw na lumala yung ubo kasi hindi naman masyadong yung ubo niya is nag-uubo siya paggabi pero hindi naman sobra paggabi lang. So just in case daw na mahirapan huminga kasi hindi siya pa pwede ng gamot kasi below 6 months pa lang siya ng time na yun, 1 month pa lang siya. Ang kailangan lang daw is padidihin ko siya ng padidihin. So, yung ginawa ko, pinadede ko lang siya ng pinadede at nawala naman yung kanyang ubo. Sinipon siya, sunod inubo. Parang nagdahilan lang. So, yung ubo niya is naga 1 day pa lang. Kaya yung ikatatlong araw, yun ko na siya pina-check up. So far, okay naman yung pagkatingin ni doktora. Hindi naman daw ganun grabe. So, ay paantabay lang na gamot. At yun ang ibibigay ko sa inyo kung ano yung reseta. Kung may nakaranas kayo na inuubo, sinisipon yung inyong baby 6 months below or newborn. Ito yung binigay sa akin ng gamot. Kaso hindi ko maintindihan yung sulat ng doktora. Tingnan nyo. Ang hirap-hirap basahin. Yan ang problema ko. Kaya minsan, gusto kong i-record yung mga sinasabi ni doktora kasi mas naintindihan ko pa yung verbal na sinasabi kaysa dun sa sinusulat niya. Kasi yung sulat niya talaga ang napakahirap. Ipapatake mo lang itong gamot na ito or ipapasingawan lang dito. Papasingawan lang sa ilong niya kasi baby pa nga, diba? Dito oral, kundi yung usok lang. Parang ventilation ba? Ilagay sa nebulizer to. Although wala namang hika yung aking baby pero yun yung paraan. Kung halimbawa, nakaranas ang iyong anak ng ganito. Ang number 1, fever niya is 37.8 onwards. Yung pangalawa ay difficulty in breathing. Kapag nahirapan daw huminga. Tapos yung pangatlo, hindi ko makita yung pangatlo. What? Big. Hindi ko talaga maintindihan to. Yung isasabi ko lang guys, yung mga naintindihan ko kasi hindi ko naintindihan yung sulat ng doktora. Kapag nagwi-whistle yung kanyang hinga. Yung parang may tunog na gano'n. Yung parang medyo nag-asthmatic ang lagay, pero hindi naman asthmatic. Tapos, hindi ko maintindihan. So, for 6 yung binigay na ni doktorang sign, pero hindi ko talaga maintindihan kung ano yun. Yung iba pa. So, tatlo lang yung naibigay ko sa inyo. Meron pang tatlo na hindi ko maintindihan.
sure. Pero, i-research ko yan. So, yung antabay na gamot na binigay sa akin. Nakatago pa siya. Hindi. Hi. Look, on my cheek. Okay. Bye-bye. One day. After one day, nawala na yung ubo niya. Pero nakaantabay yung gamot. Kaya, andito pa yung aking bibili. Kasi, just in case lang, meron ako nito. Hindi na rin ako bumili. Kasi bibili rin sana akong nebulizer. Kasi hindi na ako bumili. Or hinihiram sa kapitbahay ng time na yun. Hindi na ako nakapaghiram at di na rin ako nakapag-produce kasi nga nawala na yung kanyang ubo. Pero ang unang-una kailangan ng nebulizer. Doon sa nebulizer, kailangan mo ng nebulizing kit. Yan. Ito yon, nebulizing kit. Ito yung kanyang itsura. Ito yung tube na paglalagyan ng gamot. Tapos ito yung ipapahinga sa kanya. Sa ilong sa bibig. Yan. Nebulizing kit. Sa nebulizer, ito yung kailangan. Kasi nebulizer yung mismong machine, di ba? Ito naman yung parang hose. Kung paano siya ano sa bibig. Ito yung gamot. Hindi ko alam kung ano yung laman nito. Para siyang mga ano. Para siyang liquid. Liquid siya. 2.5 ml. Kasi tatlo to. Kasi, ayan. Gagawin ito, ang advice ng doktor, 3 days itong gagawin. Nakakit lang sa akin to, ang expiration pa naman is 2022, kaya naka-antabel lang sa akin. Saka pwede siya hanggang 1 year old, 1 year old below. Tapos, sodium chloride, isotonic, ito. Hindi ko maintindihan yung sulat ng doktora, kaya yung kanyang reseta naman, hindi ko na maalaman kung saan nakalagay. Siya rin nagreseta na, hindi ko rin maintindihan. Hindi ko talaga maintindihan yung kanyang sulat. Ito, kasama ito yung liquid na hinahalo dito sa salbutamol. Pero sodium chloride to. Ayan. Siguro sa sipon to kasi diba sodium chloride, parang salt. Ayan. Kasama to sa lagay dun sa nebulizer. Ito yun sa ubo. Kapag ang bata ay 1 year old below, hindi mo siya ipapa-oral, hindi oral. Lalo na sa newborn, hindi siya pwedeng oral. Kaya, ang advice sa akin ni Doc is magamit ng nebulizer. At ito yung ihahalo dun sa nebulizer. Salbutamol, Ventolin. Yan, 2.5 for 3 days. Ito. May kasama rin tong syringe. Siguro, pagkuha nitong, may syringe ako kasi pagkuha nitong, itong sodium chloride. May dosage to kung paano ilalagay. Nakasulat dito yung instruction. Meron siyang leaflet sa loob, meron siyang instruction. Yan yung mga gamot para sa ubo, sa dry cough, sa paghirap ng hinga. Kung may asthmatic ang yung baby, yan yung gagamitin na gamot. Hindi siya oral. Parang inhaler, lang siya, pampausok lang. At kapag meron namang sipon ng inyong baby, ang nireset sa akin ng aking pedya is Almix, antihistamine. Ayan. Mga nakaantabay lang sa akin itong mga gamot na ito kasi nawala naman na yung ubo ni baby ko kasi breastfeed ako, full breastfeeding ako. Nakatulong talaga yung pinabreastfeed ko lang siya ng pinapa-breastfeed at nawala na yung kanyang sipon saka yung ubo. May at maya lang yung breastfeed ko sa kanya. Kasi yung gatas na ng nanay is merong yan si daddy niya. Pero umaya pa kami lalabas kasi meron siyang holding area. Meron naman tong dosage saka prescription dito sa gilid niya. Kung makikita mo. At ang nakalagay dito ay hanggang 2.5 years old. Hindi na-recommend ng Limpedia niya na mag-oral ang newborn or 6 months below. Hindi pa pwede ng gamot. Bago pa lang, ang ginagamit ko pa lang sa kanya ay yung parang pump na bilog.
Aspirator, yung bigay sa akin ng ospital after mga aking pinadala sa akin. So, yan. Sana nakatulong guys yung mga kinakabahan kasi panahon ng COVID ngayon, bawal magkasakit. Kung kayo ay full breastfeeding, pasusuhin nyo na lang pasusuhin yung anak ninyo. O kung hindi naman kayo breastfeed, palidahin nyo lang ng palidahin. Kasi kailangan daw ng liquid ang bata. Kapag halimbawa sinisipon. Yun, kasi hindi sila pa pwede ng tubig. 6 months onwards ang pwede ng tubig. So yun guys, sinishare ko lang sa inyo yung mga para makalibre na rin kayo kasi busy-busy ngayon ang mga doktor. Hindi kayo basta-basta pwedeng pumunta sa ospital kasi pwedeng mahahawa pa yung baby ninyo sa ospital kasi punong-puno ang ospital ngayon ng pasyente dahil ang pinapriority nila yung may COVID. So kung nasa bahay kayo, pwede nyong gawin yan sa bahay. Ito, nebulizer, saka yung salbutamol. Ipapausok nyo lang. Okay guys, and yun lang at sana nakatulong yung pwede siguro over the counter itong bilhin kasi panahon ng COVID ngayon. Okay? So, see ya. Thank you. Bye-bye. Wait, ni Baditay, nakadungo lang siya. Mom, Hi. hickory dickory dock. The mouse ran up the clock. The clock Kanina struck pa siya dyan. one. The mouse ran down. Hickory dickory dock. Tick tock, tick.